Bakit nga ba minsan ang bigkas sa word na the ay the, minsan naman ay the? Ano nga ba ang tamang paggamit ng the at ng mga article na a at an? If you want to know the answer, please watch this video until the end. Keep on watching to learn something. Hello mga ka-blissful! This is your teacher Sheshe and welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo ang tamang paggamit ng article na a, an, at the. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! A, an, at the ay mga uri ng article. Ang a at an ay palaging magkasama. Para silang magkapatid. At ginagamit natin ito kapag isa lamang ang ating tinutukoy. Halimbawa, a pencil. I use a because I only have one pencil. An eraser. I use an because I only have one eraser. Itatanong nyo, teacher, bakit hindi po pwedeng an pencil or a eraser? Ano nga ba ang tamang paggamit ng a at an? We use article a if the next sound is a consonant sound. Teacher, ano po ba yung mga consonant sound? Maliban sa a, e, i, o, u, ang lahat ng letter sa alphabet ay consonant. Here are the example. A ball pen. I use a because the next sound is b. A cup. I use a because the next sound is k. Now, how about an? We use an if the next sound is a vowel sound. Teacher, ano po ba yung vowel? Vowel is only 5 letters, kaya madali nyo silang matatandaan. Ito yung a, e, i, o, u. Example, orange, an orange. Eagle, an eagle. Elephant, an elephant. And that is the difference between a and an. And now, let us try this. Choose the appropriate article for the following words. Bed. A bed. Apple. An apple. Table. A table. Eyes. An eyes. Honest. An honest. The correct answer is an. Teacher, bakit po an? Sa letter H po nagsisimula yung word. Take note of this, guys. Lagi niyong tatandaan na dito pinag-uusapan natin ang susunod na sound at hindi kung ano ang letter names o pangalan ng letra. Binigkas natin ang honest as a nest. Kaya ito ay vowel sound. Kaya ang gagamitin natin ay an. Gets niya ba? Again, dito pinag-uusapan natin ay ang susunod na tunog at hindi ang susunod na letra. Kaya kahit na nasa consonant ang susunod na word, kung ito naman ay bibigkasin in a vowel sound, ang gagamitin natin is an. Okay? Let us proceed to the article the. Article the has two functions. Ano yon? Number 1. It refers to two or more things. Ibig sabihin, dalawa o higit pang bagay ang tinutukoy nito. Halimbawa, the pencils. Ibig sabihin, maraming pencil, kaya the ang ating gagamitin. The erasers, the papers, the bags. Again, kapag po ang ating tinutukoy ay dalawa o higit pa, ang ating gagamitin ay the. Now, let's proceed to the second function of the. It is used to talk about something specific or definite things. Dalawang uri po kasi ang article. Isang definite at isang indefinite. Yung a at an, ito po ay indefinite.
Ibig sabihin, hindi sigurado ang tinutukoy basta isa lang. Pero yung definite po ay sigurado ang tinutukoy nito. Halimbawa po, I will buy a watch. Ibig sabihin, bibili ka ng relo. Pero hindi mo pa alam kung anong klase ng relo, kung anong uri ng relo. Ito ba? Ito? O ito? Kaya, ang gagamitin mo ay, I will buy a watch. Pero, kapag po sigurado ka na sa bibilin mong relo, ang gagamitin mo na ay, I will buy the watch. Dahil, meron ka ng specific na tinutukoy na iyong bibilin. Taan po natin. Definite po ay alam na natin yung tinutukoy. Kaya, kapag alam na po natin kung ano yung tinutukoy, po ang ating gagamitin. Now, let's proceed naman po sa tamang paggamit ng Nga ba minsan ay at minsan naman ay ang bigkas sa word na Ano nga ba ang tamang paggamit nito? Binibigkas po natin ng ang salitang kapag ang susunod na sound ay consonant sound. Halimbawa, the cat. C sound ka. Kaya, the cat. At, ginagamit naman po natin ang kapag ang susunod na sound ay vowel sound. Halimbawa, the elephant. Elephant sound E. Kaya, the elephant. Now, kaya niyo na bang bigkasin ang mga salitang ito? Subukan nyo nga. Nabasa niyo ba ng tama? Tingnan nga natin kung nakailan kayo. The dog, the chair, the bag, the book, the jam, the ant, the umbrella, the octopus, the elephant, the egg. Nakakuha ba kayo ng perfect score? Pwede bang malaman ko kung nakailan kayo para alam ko kung meron kayong natutunan? Paki-comment sa baba para alam ko. And that is the proper usage of article an, and the. Nawa ay meron kayong natutunan sa video na to. Kung meron, please huwag niyong kalimutang i-like, share, and paki-subscribe na din po para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating video lesson. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all!